So, good morning guys. Dito tayo ngayon sa loading ng AutoSwift. Pupunta tayo ng Batangas, magpapaload tayo. Pero alas 6 na, wala pa yung loading girl dito. So, ang sundo ko dun sa susunduin ko, alas 7 pa. Siguro hindi ko na mahihintay ito. So, dito tayo ngayon sa Petron. Ayan, loading area yan. No? Alright guys, alis na tayo. Kasi wala pa. Malilit ako dun sa aking susunduin. Ang susunduin ko pala guys, doon pa sa Malabon. Bahala na kung saan pwede magpaload. So okay guys, dito na tayo guys sa EDSA. Papunta na tayo ng Malabon. So sana walang traffic. Maaga pa naman eh. Dito sa EDSA guys, pagka maaga pa, napakasarap mag-drive dito. Sobrang smooth. Walang stoplight. So medyo malayo-layo nga lang itong tatakbuhan natin. Malabon to Tanawan. Alright guys, mamaya pag nasa Islex na tayo, papakita ko ulit. Okay. Kalimutan ko guys magpagas. Pagas muna tayo. Tingnan natin dito kung magkano gas dito. Mahal dito. 60. Doon tayo sa looban guys. Meron mura doon. Nasa 52 lang. Mahal kasi doon guys, EDSA yan eh. Medyo mahal ang upa dyan. Dito guys sa looban yan, ito, mura dito. Dito 54 guys Dito 54. Doon sa isa, tingnan natin. Dito guys 52. Ayan o. Ayan, hindi nga lang sikat na gasolina pero di pwede na to. 54. Ayan o. 52. 1,000 kakarga ko, di malaki na.
Dito na tayo guys sa Monumento. Monumento Circle. Ayan yan. Hindi lang makita kasi brado. Traffic. Dito na tayo guys. Susunduin ko para lumagpas pa yata ako. Medyo marami ng tao kasi umaga na. Guys, masakip ang kalye. Hirap dumaan. Pero pag sanay ka na siguro dito, hindi ka na matatakot kasi kilala mo ng mga tao rito. Siyempre pagkatulad ko, bihira pumunta rito. Medyo ilag ka sa mga tao. Yalit na nga ng kalye. Na pa nakaparking. Alright. So, malapit na tayo guys. Dito na tayo. Lang naka-parking. Karating na tayo dito. Sige, penge. Ma'am, pwede magpa-load dito? 500? Doon, pamilya.
balance pa pala ako 52. Problema na ano, diniscuss ko na po ito kaya kay DSWD Secretary. Natanong na po siya kasi sabi ko siya. Wala ko walang banding. Alright guys, nasa Tanawan, Batangas na tayo. So dumaan lang kami dito sa sementeryo. Yan, dumaan lang kami rito sa sementeryo sa nanay nila. Tanawan Cemetery. Oh, wow. So okay guys, nandito na kami sa Tanawan Cemetery. So dumalaw lang sa puntod ng kanyang nanay. So mga 1 hours pa kami makakarating sa pupunta namin. Dumaan pa tayo dito ng palengke ng Tanawan guys. Bili pa sila ng isda. Ayan guys, palengke nila yan. Pagka hatid ko guys, uwi rin ako. Hindi ko naman sila aantayin kaya uwi rin kagad ako. Anong aso yan guys? Anong lahi niyan? Hulaan nyo guys kung anong lahi yan. Yan. Nilalagyan nilang kalsada mga paloob. Maganda yan. Hindi katulad dati, parang mayroong tatama bago. May ano. May... Ano, nasimintado na kasi. Dito na ako guys. Dito na sa pinunta namin. Ito. Bundok dito guys. Ano ganda bahay nila. Pero hindi niya kayo pupunta.